Hindi na may pinamagay na outfit.
Gila ba? Ano sabi? Ako nag-love mo? Okay ka? Tapos ka na?
Kung practical ka, buti ka. Saan ang kaliwat mo? Kaliwat mo na kaliwat. Palang mo naman sa mga gabi na
Ay, ka lang, Dad. Shut up.
daga. Sumukay. Hindi mo pa gamitin itong meeting. Otro ka ng kupal ka. Gamitin mo ka na kasubag mo. Gamitin na ito para i-fail kasi mo. Kasi Kaya na ano mo din ito. Duwa, masarap. At ang makikuan, lima. Basta usually. Basta. Eh man, may hindi mo mas na. Yan o. Ayun eh. Araw mo mo sila. Ano, may papang ano ngayon eh, secret, burkad. Dahil ano yan, pag nano mo bagal, pag na-dinner, matatawang kang sarong meeting, tapos makakakausap. Argal sa ko. Secret, Oo. burkad. Oo, sa karuan sa ng gamit. Tapos yung secret burkad mo, Ano siya ini? Nakuha mo siya ini. Iba ko to sa kung iba kang Yan, dinner. i-late sa tapos i-upload. Wala sa ito. Okay. Dito. Friday. Dinner ko. Makamit mo yung ano ka ba yun? Wala sila mahal yun. Na-spin mo dyan. Yung bakit mo ito? Yan. Ano mo yung nilimit pa natin mo? Ano, di yung ano ba? Medyo mo yan. Yan mo na. Hindi sila po pa. Baka na lima ka, oral, yung mga overload. Mura na. Hindi nga damage mo. So, 50, ano, 50. May pakusog ko, may dasmich na ginawa mo ngayo. So, ano po rin, naka-warlord mo sa puro outcome. So, ay, moral. Naragman. Kaya hindi ka lang ano, put down. Kaya nga yung Kunsi. ito yun ang masunod na ano. Di ba, di larang sickness mo pa na pinagdating. Gara. Ano yung gamit? Ganun, nakakakomod din natin. Hindi ka nakakakanduwa ng din ito. Nibilan mo na naman sa battle pass, diba, dati. Ano dahil mo hindi ka nagagamit eh. Ano po, sure, yun. Isipin ka. Kulong mitik na yung kumandira kay King. Pero kasunod ang sabi. Nakakapapala ni Dindari. Babay, isang lang ito eh. Kaya mo natin sulit. Hindi mo Kaya, naman. kaya, sulog. Sulog ko. Gamit. Itiknek po, manyan yan. Hindi po dito sa sigaw. Yan, kapay. Hindi ba yung kahit ganyan? Yung anak sa tuloy yun. Ulo ka. Abang day kapasidingan mo mo. Kung kinakina niyo,
Awaday ka pag residing secret. Magpaka-grade ka na ni yung legend na sa ano ba retriever. Tapos ano, may kaya lang yung secret. Yung nakukuha dyan sa ano, yung tao ano ba yung yung unit. Yung nakukuha din na yung sa hotel na. Haring so. Ayan na yan, yung legend tapos secret. Yung kapon may Bible. Ay, nakakuha na ako biging API legendary at ito. Pirano na po. Sarap. 5 legend sa pulong ibig. Ang ngayo, Isigan ang ininot ko nito secret. Dito naman sa plan. mas pasin pa pa ng ano. Yan. Pero daw, pero max ang secret. Pag nagtapos, kumain yun yung Naman ito yung level. Mga 8 yata. Baw-baw, gun mo. Ibaw-baw ko, saro-saro, isa nung nag-upgrade. Sa ko lang, no? Baw mo, kita ko, nag-i-post. Yan, ito ba? Hindi ko na ito so Siyem, nakawalid na ito. tank ito. Ako. Sino nagkatutos ko? Mas, pupunta na sa makaka. Nagkakaroon yung mga alas 3. Alas 3. Lapaw nagkukal na ini. Kung ano yung gibuong ko, sa sa sparte, Hello Blocks. Sa sparte, Hello Blocks. May ka? Yung may wishlist. Tapos ano, One ka kung wishlist. say Manila na lagun. Ano pinag mo? Para t-shirt, tapos bawas na rin. Patala na nga, kunin ko tao. Tanga para ano man sa lang, 150 man sa lang budget. Nagpirili. Ayun pa. Minagalungan ni Juan Rilo. Mga mungguloy. Kasi minagalungan ni Rilo. Tapos ano, ay po. Dadamit niya sa pagkasal, yakas. Gosh, Andun pa, may nagsisis pa. may kagkag naman natin pa. Hinalok ko mga sorte. O kaya kunin ko tao. Takas ko yung warang sa DJ. Kaya kunin yung Ay, ito. Galak. Hindi, bakit sumuragon? daog kanyang ano, iPhone. Samsung o 4K? Initigamit ni ano, Mr. Beast pag ma-video siya. Ayaw na titiklop. Hindi mo na TikTok pa. Igamit ni Mr. Beast pag maano siya, pag ma... Tayo nung kanang camera. Oh. Unahin ko sa Pero iyo. naman sa nani, so quality ba ang camera? Naling ko sa iyo, nagbibideo sila TikTok. Mga ukano. Tapos yung Hey, labaw. pero basketball ba ang siskulan? Hindi mo wingring na ito sport. Diya dito sa kita. Sa bus, maka. O, Ayos ah. alam mo, ibig nila mga ano, sa may ano mo, yung crafting. Ano ka na? Yung ano, primordial din. Lahat sila din. Upang phonic speeders, Si Yodel, dumami mo sa mga ano. Maganda ka na ninja ko na tray. wait, Tray. Span. ito mo. Mani makaurag mo. Kaya, calories kiday. Hindi, ginaramit ko na sa risky guys ito.
Uy, ganda ng kupal niya. Sa ano, Heroes Battleground. Yan ang symbol of fear. Na, ilan mo Yung ano, yung dating ano, na gagamit na. So, Yung dating iwas. matinding pa. Yung ano yung group, tingnan na dyan. Yung ano ba, gaba, hindi mo. Oh, yun ang ano ni Heroes, ano, symbol of fear. Yan. Ang gagawin. Mura ko yan, hindi ko pa kung ma-F ka ka na arama. Kung mino, Nami pala. may ano red date, so finishing ano, yung kaso ni bagong ano, getting gate. Mura, gumili. Lugar. Panaluan. Ay, yun na yan. So, na din, nakagitan yan. Yung symbol of fear. Yung Mga symbol of fear. Yan, yan. access. Yan, as counter. Ano na baka nasukay din nila. Ano na ako? Yan sila. Ito. Mapakagit. Siguro. Siguro yan. Days. Diba? Pag bigyan ng kilis mo, basta ikaw wala sa kakul mo ang damage. Ayun. Sa imong kill, mas gigadaling nila, pero mas hindi na matapos. Anak ko. Ayun siya pala. Wala akong kanyang ultimate. Pag nadakot mo ang core, pag nadakot mo ba ang core, Ano yung mag-update ang ano? Ay, in-update pa rin sa ano yung the strongest. Tapos ang hinali sa yung tab. stop. Sabi, yung ano yung bag. Yung matag ko ba? Sorry. Yung F11 tapos right click din o. Ah, Inalit na. Hindi pa nag-ano, ano pa daw po nag nag-igwa ng alit, nagpagkakaigo ka. Nag-igwa ko siya ano. sorry. O yung ano. Hindi din. Hindi mo ginagawa. Kung man-right click, click naman doon. Sige, nag-igwa ka na, pero parang Ang core, pares ang core. Yan, na-disco to na sa ultimate. May naligyan dito ng video. Mawan video. Mawunin yun. O yung Celestial Tyrant, Sulunar din, suayo. lunar nata. Sulunar, ano. Yes. Yung okay to. Yung pa ito, nakuha ko ito. Ay, ano, upgrade 100K. Utang 100K. Kung baka hindi, 100K. Wala, no? Hindi ka ito. Ay, nakajinan ko sa kawa. Oo, binuot na nito. Red, pag may ultimate na, organic style, naalam mo pag may ultimate na na. Sige. Ah, ito. Yun, ito na gano'n. Sabi ako Dibuha ko na po. Difficile kayo ng 4K.
Deficit ka ng oras. Sige, kupal. Deficit ka ng oras. Ano, pinaka na? Abel rin na. Yung, Tawag ka? Sino kayo ba yung nakabot sa inyo? mapindot-pindot ka dyan na dapat green. Deficit ka ng ano, Nakabot sa inyo. Sa ano ba kayo ginawa kasi? madirali man sa ka ng ano, get counter on. Then, sinima pero. Sana mo kayo pag-pay? Uy! Hindi naman natin mail. Lakas na ni Roblox. Iya, te. Naku, Hindi kasi, ay, demo ko lang. Nakaano ko lang sa Roblox. Ayun. Sa kuya ka ito, mapag-request mo din ng pin. Kaya pasiguruan mo kung magkano nag-auto. Ilang kasi Roblox ang pin. So, sa tabo pala yung nangyari si video shower. Nasabi pa sila to. ako lang ang battle yung gawat. Kung makapit ko, no? Puro battle graph. Okay na yun, orang ako manin. Ako di ang maglayo. Ano, may power? Bago yan. Ano power? Tapos sige, mapili ka din yung weapons. Ano yung words ako. Ano, libre? Gapos ang libre. Ano, one? Gold tinitin. Nakain. Makapiko na ng halo na kung sana. Makapiko na ng halo. Siguro, ang pinaka-ano makusinawin niya, Celestial, Celestial. Tyra. At sa may sign up. Hindi, kung may gusto sila, wait, to. Yung YouTube. Ito, bigay ko naman. Bakit naman sa ano, yung sa ano ba, yung skinan, yung ano, Asia, Okay na kina nyo. ito, wag na kayo nakakausap. Ibigay ko sa YouTube. Wag mo na ipag nakausap. Well, kung talaga, 100% talaga. Pero pagod yun ang iba. Mag-proceed. 2%. Diba? Ito, Celestial. So, Celestial. Ano, iyo Celestial Ay, Tyra. hindi ko sapatos. Ano, mapakala na. Mapakal ko na. Okay na, ano mo yung one day. Pero, kung ako yan,
Huwag tigil. Tapos siguro yung ano, May ba? Ay, yan. May kapasi nga nito, may nagkakagaling sa kapasi, nagkakot yung sa ano, hinatod sa eskwela, sino na po? puta Air Force 2 ano ito? So, Celestial tayo out of it. Ay. Ano, T1. ano ini? So, ako ini yung ancient Yung lahat, ini. sa ano, banner, yung lunch, Yan yan. yung Siguro nga yung nakabot ko yan. di ba tayo pala yung Nakapot. tuwa. Dito sa tiganap niya. So, kuya, balik, 3 quarters ko tapos balik. Upang kahit reroll ka nga yun. Walang receive ka ng gamit ko. All may game ko ata. Yun, may tignan yun. Already sila sa tayo. Level 19. Kasi po, wala nga. Maubos mo nga yung ano. Mas kaso ng ano niya, Yung nag-fast forward niya. Okay. separate yung mag-ibig. Ano kaya makakalaw sa ato? Okay na lang yun. Okay na yan. Like, you want to be- Required mo. Dual. Demo. Video na request. Yun na pala. May pamalihan sa ano yun. Naligawa ko nga pag-record. Pero napakangayat all my day. 41 tada. Yung Upang 88. But ang baka nga dito. Nag-trivia na. Kurang ulit ko na ko kayo dyan. Yung nag-guest ko sa live editing robot. Tapos asan ka? Kung ano man kayo lang si love. di ba kapag hindi tayo kumasin? Hindi ko picture. Ay, ganit ang story mo.
Critical damage. Decrease. Hindi na talaga kalay, hindi na ano mo, dali mo ko dulo. Kalay, ere, from kada dito. Hindi nga. Sa suba, ano ka na kalay? Ayun, itong ano, Dagdag ko. hindi. Hindi ko may gamit ang Pag pinasa, arcane ang ano ito? Ano, hindi mo ang mga light spirit. masay. Yan o. Ako. Reduce upgrade. Reduce. Ay, ay. Ay, yun na ka. Ay, di mo pala. Dahil man na rin Gina eh. Puta rin sigtaw mo sa ko. At na sa to. Nakawait, ah! Nakawait, nakaresistent ko. Pinakapila sa ano, Yan, may the touch. Lalo matitipal ito. Confirm on. Pinas, Ano? Kung sa ano? Yan sa birthday. Kasi nagano sa rin sa tao. Ano? ay, yan na good. Farm, Ito ka mo? pinasat, pampadag na. Hindi ko tara mo din mo na. Ako, Ah, pangalan siguro. ako, nanata. Sorry. Ito may dasat. Okay. Grade 1, 100K. Diyos! Nagabot ka rin 1 million. Sa iyo? Grade 5. Okay! Oo, na. Ako 1 million na nga. Di po din na may makadaw ka. Dawa sa Ito may ano pa nga ito. Heavenly Please. Plus, igwa pa kay Nate. Rito mo. 100K. 1 million, 1 million. Uli nga, ngay, pang ano, gumagura na first ano, 2.5 kupag siya na early this why. Sa kuya, 1K mo sa ako. Sino dito makawisyo? Wala na, ilang mga chances na siya. Ay, hindi. Pati ba man ang kulay? Yan eh. Wala yung mga, still mga, Yun niya ito nakuha? May, ano yan? kapag, Ay, dahil ko nag-gigint eh. binabakal ko nga yung so, ano, so, crystal ko, parang ko, ang hiniling ko, magawin na lang ako sa room. Pinalo ko magura ko 1.5 times 31. Di ano, 4.6. Ang pinabakal ko nga 30K. Shit na, yun. Nalugi ako dito. Ganda, tingnan mo na gamit ko. Lugi ko, laro ko ba lahat? Wait lang.
pwedeng ano, Chibuena. Ah, Christmas Eve. Natalo na. Spelling. Christmas Eve. Ah, Ano ba dito ako dito? wala akong yes na Chibuena. Christmas Eve. Wala ako dito. Talagang malakad. Sana all. Patay ba ba? Hindi siya January. Yes, and Monday. Sana all. May pag-ulit. Yan po, kaya, kumain na lang sa inyo. Ate, pala siya ganyan. Yan.
anak. Grabe po malabo. Tingko. Kapag ginawang sa tabako na sinususun para makasayaw na buhay sa nandiyan mo. Or dapat sa buhay, ganun din ang dapat sa buhay. Wala siya. Wala siya. Open masyado.
Alam mo, Pebo, nung sinunod. Tangan, pagpapit ka naman. Nakasukog ba ako? Wala dyan, natignan ko sa akin. Kapag ka, so, siya. Susunod pa rin. Pagdesa naman, nagugusto ko ng credit grade. Yung trans.
Ay, magkak na. Ito, dua. Dua. Dragon. Hindi ko malagay din na kanisa. Indra is moving ulit sa ano. Yung hindi mo ako tadi ko niya na makakaroon ng match. Kasi mga bubo ko lang so, ako tama. Shanghai, yun na, Shanghai. Butan. Butan. Ano? Ilan na ako yung ako nag-abot. Para bintay. Yung mas line.
Kupal ako din, hindi ako dinaig. Lord. Kupal. No. Ay, di yan. X, ano, X. Ganito. Pineka ka din.
Okay na kaya.
Oh my God, kasi ko yun. Sa particular. Yung ka na ba talaga ba lang siya na okay? Okay. Lalaki-laki din lalaki-laki na ano, lalaki-laki lang makaka-enjoy ka lang. Yeah. Ikaw kasi din engage. Sabi mo, ngayon na nagiging ay, alam ko, wali yung nagiging mo. Ano, nakakatawag dito mga dito. Oo. May tigas sila dito. Ano yung mga naman ng magulong? Oo. Sana may ilang. Hindi, pag di ako nakalaro sa kanya. Kaya na basketball. May palista ako sa balido nyo.
Ulitin na sedula. Ulitin na sedula.
Nakaalis ba? Yun na lang.
Sana kung may dulo mo.
ka na ng Pilipinas. Ibig ko sa mga ng awa. Yung activity ko, yung awa yun. Ibu na tayo, lagi buka. Alam kita, may drama na ako. Pangalan ko pa ito. Sumunod pa kung magalahat. Kabulos! M-A-K-A-B-U-S-O-X-Y. Tapos, Okay. Nene, Lisban. Ako lang pangalan dahil po ako mga isang bubunod sa doktor. Sepiran? No? Alam ko namin, ikaw na. Ililit. Nene, sepiran. Madat charot, madat charot. Ano rin? Kumain na lang ako. oh, sinasabi mo. Sobrang pag-itarap yan, may sinito pa ako. Sinisan mo doon yan, ha? Wala na nga kami manukong. Roman motor. From 70. Jadi yan sa dudulog dito lang. Hindi. Ano yun? Hindi.
mo, ano? Sila yung matalo. Ito, sarap. Pwede na tayo mga bawa kayo, mga bawa. Paano hindi lang gusto ko ba? Start na, ano yung ka? Ay, hindi na. Hindi na, paritin mo muna. Dali na, dali na, dali na, dali na. Ano drama yun? Ano mga karaan? Reading. Red eye. Ang lang daw, tama. Ang lang. Sa reading, puta malahay. Pero sniper nga. Yung malahay. Yung ano mo yun ito. Bakit pinagitang gulo? Nagtaiyan! Hindi ka ay. Totoo. Nagisigat na. Pakuling ko Charot! The baby balot! Hanap natin ko sila isa-isa. magbago ka pa. Nakakaano ko ba? Kailan umiyak kasi nakakabubo mo lang talaga. Nagulog ka. Kasi lang sa pakiramdam. Yun malo, puro pag-quitting ka. Kasi ang moral mo. Maraming tingin ko pang katawan. Ayan na, tatalunin natin sila. Ayan na po ang master, naglalag siya. Uy, Ray! Bobo! Ay, bobo, di ba nakawalan na kayo? Ayan ka na, Jimmy pa. Tapos na kami mga nagkakaw. Jimmy! Namatay siya agad! Uy, Jimmy! May lawan mo yung milo. Hindi naman. Ano naman? Jimmy, pa ko. Ano na yun nila ang plan? Kasi talaga ako. Ngayon ako naman. Ha? Ano di ba nag-uusap sa training? Bukuan na, Jimmy! Pabuhan! Pabuhan! Ano sa gusto ka? Iba, luwan! Buka ka na pabumuka. Pabumuka ka. Yan o. Pabumuka. May naman namin yung gusto nga. Nalaman niya yung gusto mo. Limit. Pag inawala. Nalabas sila. Sige, Say. Say. Huwag na, Say. Ay, nakasay sila. Yung dyan kami gaming na. Pag kami ano, inubat. Ang ganado. Ubusin kayo ng master. Sige na. Mong gago ka. Kayo sa akin. Kuman, ikaw, boost! Hindi naman yan. Nandyan siya. Okay na ginamo ka. Diba? Pangin mo! Studio ni school mo. Isangin. Still what?
Nasa bigyan na din. Hello, Dito Bay. Utang ko na nakulong. Sige na, bawa na pala itong 1 million. Yung mga pa yan. Talaga, kubo. Yun na yung tutuan sa kaanak. Alala ko, wala na sila. Saan? Halo na sila. Vaccine na muna rin yan. Vaccine mo na yan, men. Vaccine ka na rin. Oo. Talaga, ako talaga. Nagpapal na din ng mga lang. Bukod ka nga yun. Bukod sa paril. Kinagina mo ka. Pero may ginigang ka. Ayos na yun. Naiinject. Okay na nila mo ka. Okay na nila mo ka. Ang ina mo, ano ginagawa? Putang hayop! Boy! Ano naman tulog pa, Jay, tulog pa. Okay, Jay, yan sa mga, Jay. Jay, yan. Di ba, tinutupiyat ang ano, bubukot talaga ano. Tumang ka. Malindaw na, Jay. Puta kayo, magbawa daw. Ako sa inyo ako. Gilid! Talo na tayo, wala na pag-aaral. Talo pa na! Ito ka purit! Bakit? Purit! Bakit? Ito ka dapat na din.
pinang mo naman. Ay, buwan kita. Hindi ka nga na ikinin. Ay. Nakaushi. Kanta talaga siya na. Malakpakan tayo. Ano naman, sabi? Mag-friends ka na, Carl. Dari ko dyan, Manel. Ay, Oo kayo. Hindi nga kayo. Ito, hindi wala. hindi ka rin. Ang cute ka na kain. Ito yung mga nakain mo. Nagkano doon? Agay! Bubo talaga akong tiklet yung kanta. Hello, sundalo! Hello, wala! Buta na lang gano'n. Paulo kayo nga. Nakasito pa lang. Ano tignan na ako sa may ano? Ang bayan. Pero, Oo, sa tere. Tangina! Ang puwit niya, Grisyo, bubo talaga. Yan, yan. Hoy, nakabibigay! Hoy! Punta mo, talaga ako, sabi ko ng buhay. Ano ko sa sana nga, bubot. No, di ba rin ko. Bubo kang duwa. Wala. Wala kang alam. Go, go. Ubusin mo, nandun mo namin dyan, oh. Tangina nyo. Majijigan na natin natin ba? Babalikan ko yan. Uy, tangina. Tangina mo. Uy, ayip na. Lock the train. Yun! Siguro na siya ako nga i-play na siya makakatayo. Ako pa, titipilas yun. Yun yung pain! Yun yun! Ako, masilip na yun eh. Uy! Ay na! Bago talaga na yan eh. Mayroong bag, pampulit na nga, may pabot pa. Oy, kita, babe! Oh, kanina mo mabukas ko. Bumaba! Lalaki na! Patay! Ganhepler ako! Best na yan! Yan, yung private. Next day. Nag-relieve sila lahat ng dahil kahit na talaga wala na na! Woo! Recycle na ba? Mududol siya. Pilo ka niya kung correct. Ay, pilis ko. Pilis ko. Pilis ko. Pilis ko.
Ang ako ka naman! Hindi na naman. Bigyan, apat na. Hindi ako karamihan ng gagawin niya. Hindi na kamo, wala! Hindi na kami na wala! Ano po, Jay? Gusto mo na kaya ha? Diyos! Putang ba ni Ito, butag na! Nalagay! Sana ang halit na. Hindi ako ito daw. Kunya, tingin natin na. Di ka dagdagan. Apat na. Tulo na. Ulit ako tatulong na. Ay, yung dalaw ko. Ba't ka na, Jay? Raman. Uy, ikaw na, hindi naman di chilin na eh. Hindi mo lang kalaw kayo chilin na eh. Una. No, idus yung sa ano. Panalo agad kami, Jay. Hindi na tayo mga kaisan. Durugin na kayo rin. No, dapat si Jay. Durugin mo lang. Hindi, ano pati ka mo kalaban na ka mo. Uy! Hindi mo tuloy. Gawin na ano. May balik kita, men. Pare, men. Oh, ulo.
Utang nga yun. Utang mo kaya nga yun. Mga lihan, bilang na ito. Mura banget din ano WhatsApp paper. Para kay slide. Water, dua. Ulo! Utang mo. Hey! Utang mo Matay kaya. kasi na ako nga eh. Ikaw tulog. Matanggalan ko pa. Ikaw pa ba? Utang nga eh. Talaga. Yan, no? Ay, puta na yun. Hey! Ay, ako na talaga. Sabi nito? Pero wala na kasi sa mga parang na mo. Ngayon yun ako, Phil! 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 Ay na! Utang na ako talagang mahal. Ang dog mo naman mahal. Ang nakayip mo ka, Slim. No. Nice one. Hindi ka rin nagtatago kung pagmahal ko. Pero kasi Puta na yun mga. Uy! Yan ka, Bray! Puta na! Yan dito, Aler! Yan! Yan. Puta na yun. pero wala na mahal. Pero kasi, kailangan mag-ano, mag-finite ako na kamuhan sa taon. Pero Ang tibay talaga sa mga. Ang tawag na mo. Ang talaga nga ay. Puta talaga! Nagbuhay na nga sila na lang. Yan sa box! Yan ang sabi niya! Yan ang sabi ng puta ko! Unto ka mo, magsalamot ang kita! sino? Ako na sabi niyo! Hindi ka lang din magluta. Matang ka dyan! Sabi ko sa'yo, pero naman na ko. Bibigyan ko. Nagumasan ka, nalatun ka. Daman yung nga itakasikarang na mo. Ano yung ano? Putang inilan mo. Putang inilan mo. Parang nga yung mga yun. Bakit na si Jay? Naglalayot ka ba, Jay? Bumukuta talaga niya nga. Bakit na nga, pag bigla-tras na kami. Ito kasi mga ano. Hindi ba sorry? Naglalayot na ako ni Baba din, junction. Ipanala ng laban. Oo. Oo.
Putang ay! Ay po na rin! Wait po na. Nasa A, B! Nasa D! Oh! Dawa! Hindi, sa loob. Daw ka dyan. Daw na, B! Ano naman sabi, B? Sabi, ano naman? Makaba ka ba makaikungal? Magsuko kayo. Ay! Wala na siya ba yung radyo? Ano magkawat? Papakatan ako dalawa na ako na to. Meron. Suko ang sarap nila. Inasal nga niya. Ikaw, me! Eri ko ito. Yan! Bridge! Bridge! Yes! Huwag na nag-English niyo. Bridge! Yes! Bridge na! Undan! Huwag na dala! Huwag na siya! Huwag na siya! Hindi nito na po, hindi ko. Oo! Uy, nga din. Ah, flower ka. Tayo. Hindi ako naman pala. Uli kita! Uy, yung dyan na sumayan, bro. Talaga na nga. Ay, pangalan ng ay Sure. Sige, buhat din ang napo. Dahil huwag kang pagpapalay, tagilo na. Hindi na ako ay panto pala. Yan, hindi lang yan. Yan ako. Yan ka. Nahin ka. Ay! Ako nagpagana. Pandaming isang pagana. Ay, ito ito, te. Ako na digitan. Kaya ko na digitan ko nene. Nangyari. Putang hayop na. Ikaw namin! Bigyan mo na ito. Ikaw ka. Kayo? Eh, mukha po po. Girit ng putang na kaya kaya meron ko nga. Kakalo ko pa sa nakain nga. Ah, kulit ang bubukan. Gumba tol, na gumba. Sarap, talagang Or waiting. Buko na din nila. Uy, puta gawa! Ikaw na! yan na. Uy, puta lamang tayo. Ayaw ka na. Wala ko nang bahay. Ay! Basta ako magkakaroon. Ano? Pabiwang ni tangal ko. Yan na, magpatutog ako. Taguan daw. Sige ba kami ron? Pero bakit natangal mo na? Ay, hindi naman mo. Ang domino. Wala, wala na. Wala na, pagpinalo. Na, kaya kay Matador.
Nakakayawang po, ano ako? Sabi na ka muna, Jay. Marami sa gusto. Ako talaga. Maturo niya maglaban sa mga bubo. Na! Kami ko parang giling ako. Ikaw. Napili ka, Jay. Napili ko, Jay. Ano, sakto rin, diba? Kaya ba, diba? Talaga. Ano pa dyan, kita sa minuan, ano, luwas na dyan. Ay, madam! Ay! Ay, Jay! Jay, what? Ito na matata. Siguro talaga. Hindi ba, ano? Lalas! Bakit pa rin yan? Ay, hindi Pinoy! Bobo! Patay ka na. Saan ako, babe? Ano hindi mo digdig? Ano nga eh, pag pumunta nga eh, tapos kayo, unsa na ako. Ano gamitin mo doon sa sapatos? Sukari. Lugol! Sorry. Sapatos. Ha? Lord, sorry, di mo, sorry ko ba? Pagbasigol. Ubito ka nga. Ubito. Ulo ko nga rin, bago ako nagpapali. Upak! May ganun?
Hindi, ano, bakit nagdadaw kayo? Hello, sigurado wala ka sa kadyan. Tumang ka na dad. Tumang ka na dad. Wala, tumang ka na kami. Sabi ka yung tuwa, pupunta ka na daw. Sige, daan na. Oo nga, Jay, kamusta magkano? Bumpa! Makapunta ka. Tumang ka nga ne. Ay, biro kayo. Pak! Yatag mo na na! At na. Ah! Yun. Bakas, meron ka. At na siya, one budasan to. Diamond Day? May diamond pala. Hindi ka pa ma. At nalabit sa one. Ay, tatlo. Ikaw nga dyan, single. Pero malinaw na baga niyo. Yun. Ano ako. Medyo luboy. Huli na. Ba't pa ako sa street?
Ano ka sa kantor? Hindi ko di ba? Bago siya pa. May gamit. Oo.
Bakit nang sasama ka ng powder? Wala na. Baka na mo. Yeah. Ay, Ate, masaya ka na.
mo, kapit ko na wala. Wag yung papel ko ako, ligaw na ako sa Balik ka doon dito sa printer. Sa printer. Ano mag-uusap na ako? Uban. Uban. Sila printer ko na. Buman yan. Ikaw ulit yun. Ilang kilometer. 2 kilometer. Hindi ka rin dito nila. Sa pinakababa. Ay, gas ako. Open topic. Ay, hindi ko mag-open ito. Bawal. Ano ka mo dibdili naman? Ano ko ba nabitis na yung dibdili? Ay, sige naman. Why naman? Business kayo. Oo. Magpapag ka dyan. Kung puti o. Walaan. Garin mo. Papayo mo. Ah, 40 yun. Ano ako pa? Same. Open tab. 105. Open tab. So, nag-iiri din. Tapos yan, yung hotel. Katano. Laptop din. Dupol mo rin siya. Wait, may nakita sa
Ano yun natin? Hindi mo naroon. Yan ako. Ako sabi, nakikip ako sa pag nakikip ako sa araw nito.
Ano ito? Wala sa Ajay. Iya ko na din. Ano ba ba ako digdig? Kung iyan na sila ko ba? Dapat lang ito pang puno. Ano yung sabi sa balat niya? Siguro ko dyan. Dapat lang ako lang sa pang Ano? Dapat lang ako din yung buha. Ano ba? Galing nga Ay, Jared. May kapatid si Jared. Galing nga yun. Hindi, hindi namin makapagpapit. So, makulot ka dyan na sa puti hindi nabado. Ano? Pag nag-look up, Like a class 3 yan. kung yung tagbasa mo sabi, oh, Ano ang panas na panas na salad? ako kampanya ko Hindi pag ang buwan niya. Kapuaran. So, pinasa. Binom. Tarang alata niya. Anong kampanya mo? Bola. Anong keso de bola? Ay, araw ng case, di pula. Di ka napapas. Ay, ala, karong kupalan. Anong kulay? Bola. Kulay. Blue. Mali. Red. Mali. Black. Rainbow. Ay, araw ng Ay, dai po aram. Bago ang pasana ko. Mag-invay. Limo ba? After. Una ng Ari na po na. Uy, my goodness. Oh my goodness. Oh my goodness. Oh my goodness. exposure to strong language, negative effects, cyberbullying, tapos screen addiction, no? Katagan ka sa screen ba? Ala, bigay daw ako master. Play. Hindi. O, dahil ka nagkakawat, Di naman ako nagkakawat. dahil da, Hindi na mo nagkakawa. makusog mo ka nga Hindi na mo nagkakawa. Hindi ko, Ano kung mautik o, ko? dahil, wala negative effects. Basta yung ikuha, dahil niya mag-ralaban ng iyan. Pandok mo dyan bako laban na ng NBA. Iba ko maninira basketball. Ganun pa dyan talaga. Yan, nasa isa. Ilan mo, pinakamatibay ang yaw ko yan. Apat ng 100 to. Vincent, apat ng 100 ko. Sige pa yun.
Kuha ka na naman.
Ha? Doon. Sumasay ka. Marami na tao. Ha? Paglaban. Dapat pinalaban sila.
Sabi ni Mama. May plastic naman din sa luwas. Iyon na iyan. Ano pa rin yun? Ubusin ako na yun. Open na to. Everyone. Open na to. Ano? Open na lang to. Open na Tapos, lang. Ano po nga? Ano po? liberal. Ano, manungot ko yung kanunok. Bibigay ko sila ba? Iba yung anak kanunok. Bro, ang kanunok. Yada. Welwar! Welwar, welwar. Hindi ko na plan mo.
Hindi naman ang magana. Yung ipon sa kaipon. Ito nga. Naparang ipin ko. Wala kitintan.
Ako, no, kasi doon, di ko din. Ikaw? Wow! Lapit na. Marot, nakakachip, may naman siya. Yan. Hindi mo yan. Yan nga. Laban ako. Ilang ka din. Ako. Pupuno ka yan. Hindi naman, Uy! Sabi, yan! Sabi ko, wala ka dyan. Sabi mo, ano mo niya? Kapwa na yan.
Bangag na po! Bangag diyan! Bangag diyan! Ito, bangag! Baga, baga. Ba, bumayan! Sabi mo po, sabi mo. Hindi na umalis ka? Eh, nanonood na ako. Bumba po. Yung nga niya, malis ka. Malis ka. So, anong na pa? Ito naman ka, nagkaroon kayo. Nandyan man ito. Palitan mo. Popcorn na yan! Wala ka dyan! Ay, popcorn ako! Ay! Ito lang. Ito lang na yan. Kumanin na lang ako. Ito, magulo.
Okay, Alam mo, mag-call. Lumabas ka na. Lumabas ka na. okay na ako. Kasi ko. Ano na ka ba? Lumabas ka na. Bawal. Ano ba na ka bawal? Bawal. May Pwede yan. Di mo na. Nagkaroon ba? Hindi mag-call. Smoke. Masira ka. Dos. Siguro lang sa iyo na rin ka. Mabalik ka na. Ikaw na, plasma! Patay ka. Yan na. Bumaba na. Tapos na. Ah, bukong karakter mo. Bubo. Nayo. Nakadukang karakter mo. Nayo. Mabalik ka sa ano? Come on! Wala nakadukang karakter mo. Siyempre napagan! Umipidya pa. Oh.
Mahulog ko na yung sa wifi. Mapalingan ako. Durog ka sa akin. Hey, Benjamin! Ito yung division. Ako. Hey! Yan ang mga
At nasa to, Hindi lang ang machine. Okay. at ko na yan. At na tayo.
Yan po. Wow. Hindi ka makakapasok. Anong grade? Nag-send ka na, picture mo kasi mo na kay GC. Ilaw na sila ng dalawa. No, hindi ka na! Wala. No! Ay, Ilaw na sila nga. ano? Pakalang ka. Kung ito pa rin, wala lang ako ngayon lang. Grabe na din. Ilan ba pinagbagal? Basta nito, nag-send sana ako sa kuya. Siya nga, pwede pong bagal. Sa Martes, pwede pa. Sa Yeah. Lunes nga, pwede. Bibili Kaya ako madali ng 10. Ano ganun? Yung 50 ko. Mungkura ano? Kasi, Akin sila ang pulo yan. pa kalito. Oo, dapat hindi ko pa kami. 30. Huwag ka nang masyado. Ano ko? Ciao! Ano ba ito? Mo? Ay, ko ciao. Dapat pa yun. Ito ako lang ano. Diba nang pwede mo?
Oo, sila lang. Lalakta kami digdil ko. Ano ko nabuksan? Sabi daw na lungkot niya. Uy! Ako, hindi na ako na magkaon. Uy, wow. Ay, ba? Wow! Bumada pa din. Ako, ano? Ano man, ako na. Ano na kami?
Totoo ka, hindi ka to. Yan boy. Talaga nagbihin mo kulit na nga yun. Oo, kumain ko lubon. Wala din dumin. Wala yo. Parang yan kung meron na. Mana? Sabi ako, ikalawan ka kawan. Ang kasanta ko nga yung sira. Sarap pa oh. Kaya buwang ito pa kayo sa hirap. Panting ko sa Hoy! Ay, Mata ka, Bel! Ba? Oh! Anong room? Ano? Anong room? Ay! Tanga? Ayos ka mo. Ang hindi magdadaya. Sabi ang mga karawon. Karawang baboy. Tagabunto ko nga yun ba? Tagabunto ba? Tagabunto ba? Gatong ka. Gatong ka. Video ka. May katong ka. Dapat ko na din ano. Ako nang dapat ko yung duwa.
gamon wang biwan ta ano. Biwan ta ano. Ako daw. Babalo.
Basta sobra. Mahal dato naman. Identity. Eh, ba't ito sa Dyson? Eh, yung friend mo. Dati mo matatakas. Dito sa friend. Pwede. Baliktad pa dito. Baliktad niya sa pangarap. Intake? Sige daw, ito pa daw. Sige sa Jared ko. Di ba ko ini na Jared ko? Puro pinsan mo sa dito. Mas mata talaga yung business. Friend group ba lang? Sa kalaban. Sa grade 6. Sa major. Ito. Kuya. Hindi ka ma-out? Kasi nag-consider ba po Actually, ito ano yung Ayaw. Hindi ka mag-leave. Ano nang ayaw? As Mary Joy.
Maglalong pa. Good ka pa. Bawas ko yan. Nakulang ng bawas ka. Kaya kaya daw ka kaysa nag-live ka. Oo, man, friend. Oo, man, friend. Uy, Joseph. Ako. Ate ko, ito yung cellphone ko to. Yan o. Oo, man, friend. Yung ka makunda. Kaso lang mga ito mo na ko. Bawas. Yun lang. Kamugat na. Kaya mga nagpapimikit yan. Hey, yo! Wala, udang. Ay, hindi ko makakapagsabi ka mo. Oh, no. Kadua, sige. Tumbal ka? Kinse? Ano Okay. ba? Nga ka na. Ano na rin ito? Nagtawag mo yung history. Kasi, sama, nga, bubo. Ginawag niya ito. Nire-play. Yeah. Shut up. Ay, puta.
Out na sa tray. Pero sa 11.
Anyways, root line na daw. Hindi na na-drive. Yun na. Ay, yeah. Pwede ko daw na ito yan. Yung magalaw ka na. Then may law. Bigyan may law. 121 ka. Sumak na. Hindi may law. Kung pili, kapag inapot ka kung saan may ka, hindi may ka. Ano dyan ka kaya nag-open sa'yo? Iliwan mo kung saan nagda-download. Napon mo. I-download ko man sa video. Hanapin mo kung saan may lahat. Dapat ang nakakagigil. Ay, na-download ko na lang yan. Kainin mo tig-editan ko sa Google pa yan. Ako pa yun yung ano talaga yung app. Basta hinapot ka kung saan mo i-download. Duman may ka sa video. Diyan o. Sa G. Sa G mo na ko lang pa.
Ha? Tuesday. Tuesday. Ano mali mo ako?
Ha? Bakit ang sabi mo? Oo, bakit hindi? Sira. Kuha ka po ba ng 10 pesos dyan? Pili ka po ba na uli? Sa ato doon. May chance mo sa Max na dyan siguro, Kit. Para butayan. Hindi ka kaya mo pagkakita. Sure. Max lang siya. Na masyadong Oras man ang pros, aras mo ang gantay mo. awaken ka na. Oo. Ito sa mga kontrol. Iyo. Bakit ko? Masatawa ko sa unang experience ninyo. Kaya mas babad ka. Ay, gusto ko experience. Pag magana, ikaw may pangilito. Batid sa doktor, batid lang kayo ng gana. Di sa nung ano kasi totoo dito, batid ko. Mama, pag-aral kayo ng Gamit na rin ito.
balik yan, ano ba ito dito? Ano yun, nasa na? Tapos na. Oo, tama. Dahil, nagkakain pa kayo. Hindi lang Uy, mapuso ka nga, ikaw sa kamo. Madali na magpalimang pa na lang. Miss, ano? Puro may gusto ka sa puro mo dala. Punta siya ng kirkir, tapos na nag-order. Nasa 6 ano, no? 6 million. Natakong ko lamang ika. Hindi mo nang gat. 6 million ako. Para kumata ng gato, pakano na ng gat. Ipon niya sa ng pirak niya. Tapos pagtuloyan niya. Direksyon niya sa magkano. Kakaya. Ate, may panganak yan. Ako. Boto sa natin. Ba, kuha ko mo sa naging mo, sayang ba yun? Nanan. Wala eh. Ano na naiyan? Wala, bigyan sa mga iwa ka. Wala man, boy. Hindi na kumakuha ng panganak. Saan mo, sir? Wala na. Ay.
Pag naghihilot, kampayo, ako, cellphone ba yun? Habang ay, very fun. Isang hala. Ay, sir. Silo. Control C. Shanks. Jump. Uli. Someone! I-scan. Tapos pero i-scan talaga. Ano yun? Back to back? Oo, parang ban figure ka. Iyo. Lalagay natin ito.
Kung makakailo piyo, ganun ako na siguro. Kung bako sa kuya, kung bako sa ito, yung bilang ka ng iba. Pinakalang ka dalawa nila. Pinakalang ka nila. Ako na sinilas tagban, kami sinilas. Nanti. Siguro ano? Ano flying yellow boy? Raman. Marot na wala pa singko. Flying. Wala pa singko. Gusto ang pants niya. Okay. Hindi ako makakita. Kumagay yun. Ano ko na? Hindi mo kaya yun? Hindi ako makakita. Ito na wala pa singko. Taman.
Bunong computer, autoris, ali. Nagano ka magandang bububo ka? Hindi mo ko nagpubayat ang So, bay ko itong wala ka. Mawala nga, ipang... Bilang ano, sa Christmas party ko kasi. Tataw ka lang magka-lestin, lalaki. Padalas-das mo na yun sa... God, okay. Ayun, ayun. Ayun. Salos ka na, kumbay. Nah, ini itu sekarang. Sa babae. Mas malinaw na ito. Pag-link kayo niyo, sa ano, high, ano, so, ano, quality, mag-zeros kayo, yung mga,
Ikaw, pinira ko na yun. Okay. Yay! Huwag na po muna.
Ay, kasi ay. Malay mo, ay bination yung gano'n. Pakanta ka. Wala. Ano ka na mga missiles o puta kay Juan sa Galugagi. Okay, small shape there. Okay. Ilan na din ako kay Kuya? Ako ko ka. Okay na sila mo. Gawat kaya naman. Ano? Ha? Wala to mo, ikaw tungkol. Uy, ito, son. Ano, hindi ka nag-spin na 50.
Mabuturol ka tanga. Gitman. Murag nila mong tikusuki. Okay. Nakaunt ka ba sa kapag? Okay. Kung may pagkain mo, hindi sa akin pagsama ko sa ako. Ito siya. Ito dia account na ito. Dia ako ang account dito. Yun na change. Sige na. Sige na boy. Sige na. Sige na. Sige na. Sige na. Right? Hero pa. Hero pa. Ha? Sige. Ano mo, babe? Uy! Huwag mo na mo yun. Padal niyo kanina. Ayan ako yan. Alam mo yan, wala na doon isip pa lang yan. Wala na doon makikita ng mga. Ayun lang po. Kaya. Sakit na yan. Kaya. Umayos ko rin na 1,000 ang kalawang ng rin. Yan nag-loan. 2,000. Yan sa pat. Kada bulan. Kasi iba. Ayun, wala mga rin. Pinakadit mo rin. Yan mo na lang yan sa bayata. Ang itong sabi sa dapat sa kanila. Bayaan mo lang yan na ano kapag tulog mo nila. Okay ka na mag-party. Kailangan mo ba ikakapit? Ano ba kung kakapit? Kaya mo dyan sana. Ikon mo. Okay. Igual ko lang. Bulok. Sabuti. Tapos may pigprint pa, no? Alam na kaya. Sure ako.
Saka. Estado mo yun eh. Ay, yo, sabi nga ko. Welcome back. Amen. King na naman oh. Uy, madali na naman ang oras. Yun na yun. Ano na yung magawa ko pa? Miss ko na rin paglabaro. Oras na naman. Ano bang handa yung ibigay? Okay. Susunod na lang. Siya pa pa ng kupal na yun. Siya pa pa ng ako. Hindi ako na yun. Uy, mura ko pa ron. Amay ka? Nagagit mo ako. Uy! Mamatay na. Siya pa pa ng Uy, paano naman? Mura ka na rin dyan. Mura, 26. 50,000.
Boy. Oh. Uy, ginako na naman. Ipunan mo, una ka, pag hindi pa mga mas dako ng tsansa ang makakuha ang mga Ulok, ito sana naman. ipunan mo ani, guys sa gamit-gamit mo. Out na sa wall. Nakatapos. Sa wall. Iwas ka niya po. Paano ito mag-ibig? Sino may paano mag-ibig? Cellphone. Ano nga, ano sa cellphone? Kaya paano cellphone, una ka lang talaga niya. Ano nga, sa cellphone, pero paano? Pag dumang ka sa ano, Sa sa Facebook. Facebook ano. Facebook reload, Dahil sa Facebook ang ganyan sa Facebook talaga. tapos may date, Facebook Live, tapos ano sa ano ba? I-log out mo sa Facebook, di ba? Tapos may dalawa na ano. Paano ang card? Sa SIM card, Kasi ko na lang SIM card. grabe naman paano sila nagluwa. Ay, makaligtas lang. Sabi ano ka lang, kabudoy. Ano, yan ang say mo ba? Ano ano sa mga topic mga ticket. Diyan nakatabi. Dari yung stop ang ano. Hindi pa palit din sa Botla! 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 Diyong bugaw! Diyong bugaw! Dio. Tol! Parehas doon sa nadaki sa ano? Parehas doon sa nadaki. Dami sa Dakar doon. Hindi, ano siya. Dahil sabi niya, parehas doon sa ano? Parehas doon sa nadaki tapos na. Ano boy na? Boy na naman. Bata! Ako.
21 May, ikaw na. Teacher na. Parot! Yan pa dyan sa baby ko, sir. Yeah, wala. Kapatid ko, kapatid ko yung dati, kapatid ko. Open sa one, and... Dito talaga no, talaga no. Dito talaga. Parang nangalan na ko sa... Uy, uy, Johnson, kanya ko. Bobo na mga tuloy. Eh, nakabret na ako. Nakabret na ako. Ako si Kuya din sa biyo, ma. Respect kami. Oh, ba? Hindi ka namin legal. Dudurugin ko na ang kanyang mga kalaban dyan, dahil ako yung sir dyan. Disrespect kami. Ako din na tao ito. Gusto mo masyadong ano, hindi mo nga rin. Ano yun? Tayo naman. Sabi ko po yung... Uli, nasa kape. Oh, so, yun yung Malag ka. Alam mo talaga. Ano man eh? Vincent Tonyo. Nandiyan ba ko? Ang ilan pa. Ilang medyo. Bullshit. Patay ka na, wala ka nang layang okay lang yun ang mukha. Ay, yan siya. Bagong labas, tangina. Morning. Dali naman eh. Buwan eh. May chance pa pagbuwan. Maski Ikaw nagpapapag. Kabuhan mo dyan. Ikaw ang inupinupag. pero kung ano kunting. Grabe. O hiniling na ako. Yan ang na Sabi ko ano mo? Kabuhan mo. Hindi ko daw ay palasabi ka mo. Kung wabo ako bakit ito lalo? Muna ba ka wrong tanong din? Oh, pandok mo lang. Ano ka ni talaga pag malagi na? Nakakahuli pa ng pagmatyo. Ako rin ang Nagsaunang tayo mga par. Dodorogin na kasi yung kalaban. Wala na sila. Ano, continue as Ha? tayo na confirm lagi. Confirm lagi. Tayo yung naglaro. Putang ina. Batag lang naman, Google ka nung may silik na ngayo. Dito mo yan na Facebook na, no? Sabi ka, dahil na, dahil. Not here. Yes, out here. Ayun, ay.
Ay, please, salamat. Wala. Yes, so ano ko. Kita na may pagduwa. Salamat po na nga. Ay, say. Ako na mag-iba. Ano ka? Bone nga niyo. Iyan na video. Kinuha ko ang dulo sa preview book nila. Kung nagsabi din lang. Nanigay ko na sa record. Patay na nalalag ko. Kasi pero, anong ko daw? Yung sinabi ko na dito. Una mo talaga. Yan. Bako na lang ko ito. Mahamo. Nakalaw sa... Pray. Oh, lagi. Tatap. Lagi. Mahamot ay niya din. Kung malagat ako. Ito pa. Diksing nyaman. Latang ako na. Sige, patawag ko kayo. Ito ba na? Ipagulong ako. Mahamot. Ginagawa na ako. Wala. Magkano mo kung ito po? Open yun. Malagat ako talagang pula yun. Wala yung pula. Kulit na lang. Wow. Ito may libre ba ka? Puta kinahiling. Di, tiri may libre ako. Ang gulo. Lagi na ako. Pati kita. Puta kaya nga, ayos na yun yung... Kaya naman si Kede. Start again now. Dahil. Iyan mo muna. Mag-proclaim ka muna. Ano daw ka? Uy! Ganda ng mga tao. Permanente na eh. Anong ginawa ko? Ay, tignan paper. From yun, sige. Sige, may screen na tayo. Mamaya na yan. Ako, ano? Kukunin mo nila nila. Uy! Ganda! Ang ganda ng tol. May sarap ka tol. Nabubukasan na yung tol. Lang, sayop ka. Sound ka tol. Ang takabakla. Sound ka talaga. Ang takala. Wala ko yan. Wala kong niya. Wala ko magla. Ay, Sa palit na rin. Sound ka na. okay na. Ikot yung motor. Ay, dalawa. Teka mo na. Pang speed. Hey! Wag na! Una, tama yan na tikti. Wala ka mo na po isipin. Yan ang pre. Ring mo ni Kudim na iling. Sa'yo dito. Huwag yan sa dulo sa loob. Dahil ba? Uy! Trip! Claim reward. Ring reward. Shit! Arog lang ano makuha mo. Wala ko naman ako.
nakuha nga ni Boss. Boss, sino the boss? Nakakuha ako niya eh. Kuya. Uy, may motor na naman na Ferrari. Uy! Ayun, ano lang naman. Gago. Nakakuha ko na siya. Ako na, ayun. Dahil na nga nito sa ano. Ba? Oo. Di ba na? Yan yung iPhone. Uy. Wait, kung sa iPhone. Sana kung gusto ba? Ay, hindi. Kitang nila, gamitin na natin yan kasi Eto na! Eto na! Ah! Alaw siya call. Walang may nakuha. Okay ng ina mo. Isa lang. Ito mo lang. ito. Gibuhan ko pang apa. Ikaw pagalit ko yun daw. Ay, Ito may accessories na. ay, yan na siya. Ay, uy, tangina! Ano to? Alpha. Alpha. Yun ano eh. Karulyo. Kung mayaman. Kunin na natin yan. May sarili na tayong sasakyan na pinakamaganda. Gamitin na yung mga barilin dyan. Yun doon sa baba. Tambak na ako rin sa trial card. Gamitin na natin ito. Ang pinaganda. Uy! Ang pinaganda. Ano oras gito may sa salo? Ito, ang mabit na dumating. Vehicle. Magkapigil ko na. Uy! Thanks sa mga kutsise. Motorcycle bagaan. Hindi ko may motorcycle ka man ako yata. May nakuha ko sana mo. Bakit ito sa alam? Yes, is the Tokawan team to give me the computer is ready. Editing. Ano? Wala. Ang lapa ang mga yung diba? Sige na nagsipo. Aba ka? Wala na tayong pang-draw, kaya dito na lang tayo para utang ina mo. Putang ina mo. Ano ako? Yan ang green. Kunin na natin ang Oh, Ruth Dengol. Ginawa mo sa Google. Uy, ako. Uy, mafia! Mafia. Maglaro na lang tayo. Ang bani? Ano digdis nyo? Ito ano yun? Aray. May ano ko yun. Uy, may school na pala. Baka pasangan. La. Il Olbot. Uy, di ba na sa pangalan? Uy, sa group. Kunin na natin yan para mag-spin ng isa. Ayan na siya. Makukuha ko na ang aking dream car. Ayan Alam ako. sa somebody. Ang ina, ang ganda. Layo, crop top. Ayun, ang crop top ko. Ayun, yun na siya. Uy, hindi ko lalo. Ayun, ang talaga naman. Wala. Subalik sa goal. Uy, dali yung ba about yan yung pala ng Moton si Mac. Ulan yung gubernador. Accept na yan. Wait ako, parang dinailing. Mix na rin na. Lahat-lahat, lumino ko ito. Yan o.
Ang ganda niya talaga, para na siyang yari. Na, dabang na. Puta, karoon na bagaan mo sa gadan, kuliton. Wala ka kayo sa kuya? F11. Okay na, ina nyo. Okay na, ina nyo. Ano ba po, mate? Paano nga, hindi magkano yung ano yun? So, ano sila magkano? Ano yun? Ano, basta? Go. Tarang-sarang na sa mga tao. Ano yun, eh? So, Naku, next round. nga, yung kung ano. Mga poke na ina nyo. Masakayin mo ako. Pasukin namin, pasukin namin. Sige, tadi ka na mag-end. Wala dyan. Hindi na ako sa mga dito sa pagkanay. Mike, mong hayop ka. Huwag ka nag-down po. Nakapulitik mo nga yun. Parang kung katali ka. Naginig sa iyo. Isang lapang nga yung ano pa paano kaya? Dito na lang tayo. Oh, dyan, ako dyan, nakulong. Nakulong talaga. Puto na tulad ako chiko mo. Gusto. Baba na. Pangad mo rin, pangad. Tulong. Mamaya ka na dyan. Hindi mo mamaya. Ano mangyari dyan? Kaya mo yung disagreement, wala kang kaya. Kaya ganun mo kapatid mo. Ha? Ako na. Uy, hayop na. Uy, kung pala nang Uli ang kupal. Wala niya pag-shoot kilo, hindi ako pag-shoot kilo. iba pang hayop ka.
kami na din. Sa Day, ako makikita mo. Uy, maliwanag. Laro kita, mail, mail. Lupa. Wala akong balang ano. Wala akong balang. Uy, maliwanag naman. Wala akong kunti ko. Wala na rin si Bilo. Eh, wala na rin si Bilo. Seryoso kasi. Seryoso kasi. Tawaran na akong bala. Ano man ito nangyari? Seryoso kasi. Kabatok. Makita mo ang aking yaman. Mga Joshi. Ating safe. Utang ayan nyo. Utang pinalita ko ang puso. Ito na ang yaman. Uy, ayun. Gay, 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 gay. Uto. Yan. Sumuyo nga ni si 350, ha? Na t-shirt me. Ano yung sa logo? Gay po. Mga boss. Ilawan guys ka mo? Di man baga kami. Ilawan guys sila. Uy, Om. Om. Yelo hunters ko. Ha, dumo talaga tignan ang kag na yelo. Ikaw dyan. Hindi ko na ito sinabi. Bako itong pagsabihan ko. Yan ay kapilang din. Ito ni mama. Kasi pa, every Sunday, Yeah. nakaputan mo ka dito mga ba? Five yun dito. Mga ragong pa dito. Ano, day ko pa. Ramos. Lahat kahit mong wala ni ano. Oh shit. Ayun siya.
Ay, mo man. Ano naman yan? Ano naman yung pakialam mo mag-review? Ayun. Pag-share ka lang, makalatin ang kape. Para man mo, hindi ko lang ang motive sa nila. Ano mo? Ano ay mo? Patay. Naguguro. Ay na. Hindi ka dyan. Gago ka sana. Para rin para matama. Wala yan ang puso. Ilan mo na masakit. Kala na nakanggo. Ano, Len? Oo, yun o. Bago sa alam. Ay, po. Pag-share ka lang. Sinapil mo? Gama sa ano nga pidibing? Parehas sila na po. Nagpapata mo ba? Tik-tik na pa. Makagawa. Yan magkatulong. Kulay ng mga May scope. May lang scope. Thanks po. Uy, ayun. Yes, I do. Men. Gano'n lang sa phone. Pag ginawa mo kahit hit ng kalaban ka. Sige, tayo pasabang. Yung tama sa hindi nalalagan mo. Pag hit na ang masampoy. Bayan na. Yeah, gusto ba kung din wala kang nalipat. Wala pa alam kong nilala ko. Hindi ka magrarani sa building. Kami, pabilis ka. Hindi mo pa sa tapos ako, para sa inyo. Nakakotsin. Mail! Banguan! Yan, lagi yung nasa puno. Yan.
Ang ino. Dapat na yan. Putang ayok. Putang ayok pa. Ano dapat ka? Ay, putang bilis yan. Ano mama? Kumandi yung kutsinin ko. Oo. Ate, Ikaw, panalakay sa kuya o. Ikaw, panalakay sa kuya. Tama rin sa kuya. Hindi ko ako. Hindi pa susunod. Dami na yan. Suwara! sa BBA, basta ako yung Iba sa kanya. lahat na special day. Putik! You need to see it by you. Magpayong ka muna. Sigurado na ako. Tangina. Tutugin na sila. Dito na ako. Dito pa rin. Pare, medyo ako pinagsalita. Wala yung ano ng boss namin. Dati yun, nakasama eh. Di nakasama dito dati.
Ay, balik. Balik. Anong oras na tabi? Kaya di Malit tabi? Malit. Dari sana. Ito man si Binay ba? Di para ni Binay. Ay. Nakapunta ka na nga yung ako. Ba? Apa na yun? Ito. Ayun. Uy, may nagpupun, wait. Yeah, pag-design, ulit na. Baba na! Set na! Diwa ka. Marami, kamu kampamo. So, ayun ang magsabi. Aram ko na ta, matuki yun. Lay, manang Oo, pero so, ano ba, no? Maski sa may laman, lemon pa. Kasi sa kanila, dati, so, nagpapahilin talaga, mabong ito kaya, magdas, itik, babakal. Itik, babakal ang Hindi siya nung sana, oo. Ayan, so, may nagsuwa may. Kaya na mag-name. Daray na, daray na. Wala na nga daw sa Uy, may manado man. Kasi yung tingin ba? Dati nga, gano'ng pinag-alabi yan. Siguro kita nga, ibigay mo ka naglalali. MC. Paparangali yan. Pero pag nagsasabi ka, siyempre dapat ikaw, ito pinag-show mo, yan, dito, may patahan. Ano yan? Tingin mo na doon sa ano, ito doon na. Doon tayo ba ako ikaw? Basta sino pa talaga. Video! Mayroong video! Basta lang ano. Ano? Ano man, mail. Basta inahalo. Ano yung ayos na lubo? Bubo. Bubo ang ayaw. Lubo ayos na. Bakit pa rin yung Oo. Sa TFA. Ano? Hindi man ang gato eh. Sa malita. Ano ka ba mag-register? Register? Okay. El, wala sipin ko. Laban.
Napagditaan ko na nga siya sa kita mo yan. Ito yung hindi ko malaman, nalapas. G, wala kami G. Nakago niya ako yung... Wala kami G. Wala niya ako yung... Luwag daw. Dapat din ako daw. Yan ang gulo nila. Mapansin ka talaga, Tol. Balik ka na. Kung hindi ka magagalaw na, tapos, may iba na binakakala mo. Pares ka mo, malulunod ka. Hindi siya ikinot ko sa tabakan. Sabi mo kung sa buha mo lahat. Siyempre, din. Hindi ako kayo. One, two, three. Di ba alasan mo? Yan, what the? Di ba alasan? May sabi mo. Lumang sa luha. Yung mga takot ka pa. Dahil may CCTV pala ito. Gusto ko luha. Meron ka mo. Napilis ka mo dyan. Doon sa lang may iwasan. Sige masaway.
Ulur! Kita, nasa bigyan. Ano yun? Sige. Nasa ano, nasa loob, nasa loob. Granadahin mo na yan sa... Sino pa kaya? Oo, so si Kapitan pag Ayok mo na yung kain. Kita mo pala wala ko pa Jimmy pa to. Next one. Magbabaan. Jimmy pa talo. Patay ka ng kung ka. Grabe naman ah. Grabe naman ah. Uy, bunga. Siguro na kami yan ako bunga ganito. Uy. Mel. May putang kulong. Patalo na nga eh. Para mga ayok kang yawak sa kulit. Tapos nagbuka. Ang gungkul nga. Ano ba yan? Pag naglalataw na baga ang iyan, saka na iyan. Ano mo? Ayun daw lang ako. Ano, first makapag... Wala. Oh, wag na. Pwede na tulos. What? Ano yung sabi? Papakawa? May yan? Yung... eh, Ano daw sa sawa? Delikado na yun. Ah? Pwede dyan sa babawi. Ay, may kung pa dyan nagbabawi. Sa isang na doon. Hindi niya nagbabawi. Saan lang Tokyo? Kasi tayo. Nagbabawi ang doktor nagbabawi. Nagbabawi. Ganda mo yan. Kapag matalo. Yung tawa-tawa, bigla. Ay, lang. Support ka na kayo. Naghali na yan siya. Support mo ako. Sino? Kung magkaroon natin siya mo yan, kung may karoon na makakot, iyan si so bridges ko. Sige ba? Para ulang ay haliyon ko rin. Haliyon. Okay. Umating mo ba ba? Girl, ang tuloy ko sa'yo. Baka may rinout yan. Siya yung may rinout na karir. Igwa. Si ito sa nakaroon kay
Okay na, si Carl, si Carl, kailangan ko na ipang Pagkaroon sa tao, ano, magkapando. Mati mo mo si Kira ni na may ko pa wala ako. Ay kalkulo siya ko po. May hindi ko kayo si Alex. Pwede mo kayo si may kontraran. Number 1. Magpusogon si Ali. Puta mo na ayo. sige na po, sige na. Hindi ko na topic. Oh. Tumayo.
Saan ka mga ito? Yun, okay. Pero Diego, ano sa Facebook? Okay. Hero, bugo. Ba? Or conscious yung bugo. O ganun, manino ba? Yung nga, yung lagi ko. Yung nga, yung virus. Jay. Naulit na nga ni. Jay. Ang gigilong ka nga dyan ang tanong, kamutok ka nga ito. Magkampi mo si kamatayan. Ikaw, okay. Baka naman tanong kamutok ka nga yun. Hindi pa.
Lain ang tumatin. Third lang yun dyan. Kay Bon, di ka matalan. Ano yun na sira? Jay! Si Kakuya pala. Isan. Lahat matapos na, masalang. Ano yan? Or, di ka sirangan. Okay, ako ba Bakit ka ni May? Boy, ilan dua ba sa boy? Nakadyak masasang ako. Ano ba? Yun na ada ko. That's scary. Ano to? Hindi na alis na tayo. Pa. Ano ba niya? Mel.
Junjun Bilay. Abi din Jun. Dahil, Junjun. Nelson. Mga kina mo. May bakalon. Kasi magpamakang ng tito. Malipot na. Halipot na tubig na sa Sige. Like father, like sa akin. Sa mga luwi.
yung mga ano. Sheesh. Shit around. Iba yung iba lang. Wala naman. Yay. Yeah. Outline circle. G. Matapos na natin.
na eh. Tinggal kita eh. Ito pa magkakaroon, ito pa. Ito makakaroon. Galing na po yung Okay na, inaya. May size type na bitis. Third. Ah, 35 or 36. Good job, Reed. Good job. Agoy! Ulit, ulit.
Puta jijigan kaya nga yun. Ay, jijigan. Hindi pala hindi.
Kung sa kung may hindi ko pagpinda ko, di pa rin may iya. Nung nagpinda ko. Yun. Bigyan natin Jay kung makukuha natin sa itlog. Ano? Kernel. Where did it go? What did it do? Mga Bernal. Sheesh. Hindi na lipo. Kumain na kayo.
Sa nubo.
Mana marilingan ba yun? Hindi ko man. Hindi ko alam kung ano yung galing product na ito. Ano kaya ba yung campaign ko? Ano na? Ano ko pinatapos? Kaya pa ko mag-ibong campaign? Kaya natutunan ko ba? Kaya pa ko mag-ibong campaign at tungkol dito eh. Isa mo yan ba? Tungkol ko ito. Sa mga ano sa health ayos You will enjoy in the daytime. kaya iniinstigat ko sa mga mahilig siyempre makabalis din sa mga Alaba ba yan? so dapat 2 minutes lang kung yung inilang for example tama ito kung ano yung example Potential product. hindi so dito talaga yung yun sa constant na nasunod ako yan sa Then, para lang sa iyong gusto. Huwag kang matakot, ako ay nandito at pag-ibig ang babae sa ating gusto. Pababayaan ng masastan at pagkagagan kang sarado sa kapiramdam man dahil ako ang tunay. Dapat sa akin ang hindi ka, walang maginala, ako na bahala, sa akin lang umawak, huwag kang mag-aalala, lahat ay makakaya, basta para sa iyo, handa ko kumagang. Dapat sa akin ang hindi ka, walang maginala,
Dapat sa akin ang bigas, sana pagkitara, ako ang bahala, sa umawa, huwag kang mag-aalala, lahat ay magkakala, basta para sa'yo, nanda akong lumaban, ikaw lang matabo, lalalag sa buong mundo, basta sa'yo ay magkasama hanggang dulo, handa akong ibigay lahat ng yaman sa mundo, handa akong makipaglapit para lang sa'yong gusto, handa ako na sumugal, handang mamatay para sa'yo kung kailangan. Ako ang sasabihin mo, ang dami kong laban. Lagi sa iyo ang pagkakas, hindi ko sa pagkakas mo sinabalay nila ng pahilin para sa tuwing na marami ang pagkakas ko ay dito para sa iyo lagi ko dito pinagiging ko. Hindi ako gagawin ko lahat dahil ako nakapasaka. Handa akong ibigay lahat ng yaman sa mundo. Handa akong matupad lahat para lang sa iyong gusto. Handa ako na sumugal hanggang mamatay para sa'yo kung kailangan. Dapat ko hanggang
Naman. Muna ko yung speaker. Baka pinayip ng ano. Ayun, nasa bag ko. Ano sa bag ko? Hindi ko na pa. Hello, Black? 150 nga yung pangalaga, lugla. May wish list na. May wish list na. Diyan ka mag-regalo, Black. It's a prank. Okay, Albert. Ang mga nilo nga, di ko pa nahiling. Isip kung ay ko bang lalaking may arang birthday sa mataba. Sige, hindi. Ha? Sige. Okay. Hindi, hindi. Ang ilo. Ilaki ko nga eh. Malay ko, nahihiling ko na, pero day ko gusto. Na sa bata ko na ngayon. Pero day ko gusto. Day ko gusto ang itsura. Ano? Kasi garo lang. Para lang ako dyan ako naman na date. Ang buka ito, garo pa, hardong buko, pero alit po. Garo ang buko. I only see my ghost, I don't believe in failure.
I know this one, this voice is taking, make it major. I got my boys with me, at least dozen favor. I wish you before I leave. I hope you see you later. Some 20 years old, so you got to go. Running everything I saw before me. Once I was 20 years old. Maybe it's the way you say my name. Maybe it's the way you play your game. So good. I never tell anybody like it's so good. I never dream of nobody like you. And I've been around the world, watching the light die. And I'm pretty sure that you want that love of mine. I'm gonna be the girl. You should have everyone that you
Butcher. Sana na kasi sa loob yun. Wala ka pa dito. Just say you won't let go. Makulog dito. Babalik ko sa'yo. Ay, Babalik ko sa'yo.
Sa to, sabi ko na dentist.